For to the, uh, today's lesson, you have the principles and uh, philosophies of uh, reconciliation, arbitration, negotiation, and uh, mediation. Again, your uh, lecturer is Dr. Bernard G. Delizo. The objective of uh, the lesson today is uh, the students should be able to distinguish the different principles of uh, reconciliation, as well as to recognize. And differentiate the philosophies of uh, reconciliation, arbitration, negotiation, and uh, mediation. So, first thing first, of course, uh, there is a reason why there should be a uh, mediation, why there should be a uh, uh, reconciliation and uh, negotiation. First thing first, of course, you have what you call the dispute or the conflict. So, conflict is a serious disagreement and argument about something important and if two people or groups are in conflict they have had a serious disagreement or argument and have not yet reached agreement according to collins online dictionary so uh, uh, conflict could be referring also to disputes or uh, disagreement or uh, uh, contestations and uh, like so this is primarily the very reason why there is what you call uh, the process of, of arbitration uh, reconciliation, mediation, and even litigation. But of course, uh, what are the sources of uh, conflict? Well, uh, it could be arising no? from uh, uh, the uh, we call it uh, disagreement about uh, the uh, exercises of one's rights. now mga pag-aaway tongkul sa lupa, tungkol sa pera, tungkol sa sueldo, tungkol sa ari arian, okay, and uh, other matters. Now, uh, within the within a uh, household or uh, within the community or uh, the uh, within the country itself or uh, between uh, countries in uh, the world okay so ganun ang natawag natin na may mga uh, sources ng communication however ano naman ang sinasabi ng bible as to the causes of conflict sabi ng bible in james chapter 4 verse 1 to 2 sabi niya what causes conflicts and quarrels or dispute among you Okay, ano nga daw ang uh, nagkukos? bakit may away-away, may mga uh, may mga dissensions or uh, magpagkahati-hati. They come from the passions at war within you. You crave what you do not have. You kill and covet but are unable to obtain it. You quarrel and fight. So yun ang sabi ni ni Santiago ni James, okay? Na kaya daw may mga away-away dahil sa passions natin, sa desires natin, yung mga kagustuhan natin. Okay. Yung kagustuhan natin hindi maibigay kaya minsan nakikipag-away. But of course, ang origin ng conflict sa Bible is, ang pinakaunang conflict ay yung kay Abel at saka kay Cain. Kung saan uh, nagkaroon ng pagsiselos itong si Cain, kaya niya pinatay itong si uh, Abel. So yun ang pinakaunang uh, tinatawag nating uh, conflict or dispute na nangyari sa mundong ito based on the Bible. Now, moving on. So, ang pinakauna para ma-resolve ang conflict or resolution is yung tinatawag nating negotiation. It is a process where two parties in a conflict or disagreement try now to reach a resolution together. Okay? So, magkaroon ng resolution. So, the word solution, resolution. So, dati walang problema, nagkaroon ng problema. So, kailangan magkaroon ng solution. So the resolution is the action of solving a problem, dispute, or contentious matter. Okay, so ano yung mga dispute na yan or contentious, yung mga pinag-awa Okay, uh, it could either be contestations, controversy, difference, may pagkakaiba ng kaisipan. Okay, hindi sila magkatugma sa plano, hindi sila magkatugma sa ari-arian sa business. Okay, there are disagreement, dissensions or dissension or quarrel. However, in negotiation class, the resolution should be done together. Meaning, uh, sabay nilang gawin ito. Mag-negotiate sila. Okay? It will be done with each other at the same time. So, mag-usap yung dalawang concern para pag-usapan nila, i negotiate nila para ayusin anuman yung disagreement nila. So, the process, sometimes in negotiation, a, uh, the two parties may consult a lawyer. May meaning hindi naman siya mandatory no uh, assuming kapag may mga involving na malaking amount may mga rights na na involve niyan so it is but right na mag-consult din ng lawyer or mag-consult din ng uh, mga nakakaalam sa problema Maaling mga mga barangay officials mga elders kahit okay, sa so magroon no so uh, at least during the uh, or the uh, during the consultation if ever there are legal rights Okay? Or whether there are uh, we call it uh, matters uh, pertaining to uh, legality of their uh, problems, at least the lawyers okay, uh, would be able to explain to them. And uh, the uh, parties concerned will be aware of the rights and duties for the matter that they want to resolve. So that's the idea. And uh, during the negotiation, okay, so during the negotiation, the parties or the representatives, also pwedeng uh, my representative, no. They discuss the issues to come to a resolution. So, pag-usapan nila. Okay? So, the lawyers may give advice or counseling while uh, uh, we call it the negotiation is uh, going on. So, what are the principles? So, then, the reason is, uh, first thing first, to produce something better than the results that can be obtained without negotiation. Meaning, ano mas magandang gawin? Anong mas maganda para mas uh, okay yung business natin? So, Uh, meron silang business partnership. Ngayon ay eh, may mga problema sila sa hatian. So anong mas maganda, na Eh okay, and um uh, ano naman yung uh, gustong atin ito, na? Uh, Magkaroon ng agreement that is acceptable to all parties. Walang lugi, walang nalalamangan. That is uh, uh the uh, parties concerned will uh, remain committed to uh, to that particular agreement. That kailangan nila itong i-implement okay para hindi masayang yung negotiation so ang tawag natin dyan is the interest-based negotiation so interest-based ah huh? pag sinabing interest-based ano yung uh, magiging, ano yung uh, kakapakinabangan ng bawat parties okay pag sinabi mong interest ano yung papakinabangan mo ano yung makukuha mo no sa isang bagay whether financial whether uh, other uh, rights okay So uh, on the other hand when we negotiate normally meron kang position na tinatawag okay ano bang position mo ano bang position mo sa dalawang party magka- ay, uh, tawag natin sila ay magka-partner sa business sabi niya itong gusto ko okay bilang uh, operations manager dapat uh, mas marami akong trabaho so 60% sa akin sa kita okay ikaw naman dahil financial ka lang you don't do anything you just provide for the finances do you are standing as the branch manager, eh, kailangan 40% lang sa'yo because I do much of the work. Sabi naman ng isa, hindi ah. Ako yung nakatayong pangalan pag magkaroon ng legalities, mga problema, eh ako ang mananagot niyan. Kaya hindi pwede, lugi ako dun sa 60-40. So ang aking position ay 40, uh, 45-55. So yun ang mga tinatawag nating positions, your ones and demands. Ano man yung interest, ito yung reason behind the position. Kasi sabi niya, uh, dahil ako yung uh, ako yung operations manager, ako, I do much of the work, so kailangan ko yung magkaroon ng compensation sa mga extra effort ko sa trabaho. Like that. On the other hand, sabi naman niya, ang interest ko is yung pangalan ko kasi uh, ano pag nagkaroon ng legal problems sa kung sumasagot niyan. So those are what you call the interest or the reasons behind the position. Okay, so uh, ang interest pwede rin na uh, maaring yung mga pangangailangan. Okay, uh, like uh, the food, the shelter, the security and so on. Or maaring mga gusto mong mangyari. The aspirations. O kaya yung takot mo, di ba? Sabi ko nga, sabi ng isa kanina, ay bilang nakatayong branch manager ako yung uh, maaring maide pag nagkaroon ng legal problem so may takot siya no so uh, so maraming bagay yung natatang natin interest ano yung papakinabangan mo ano yung makukuha mo sa isang bagay kaya yung position ano naman yung gusto mong mangyari so moving on ano ba ang basis ng interest natin well unang-una pag nag -ne negotiate kayo uh, ano ba yung position mo ano yung mga demands mo ano ang kinabangan mo? So, from there, uh, yung uh, example ko kanina, si operations manager, yung position ko, I wanted uh, 60% of the income. Okay? I wanted 60% kasi I do much of the work. So, ang interest nun is I want more compensation. Okay? So, uh, again, you move from positions to interest. Ano yun? So, uh, sabi naman ni uh, Isa, well branch manager ako okay so uh, ako yung nagre-represent yung pangalan kong nagagamit so eventually kapag uh, nagkaroon ng legal matters nagkaroon ng failure sa business natin yung pangalan ko ang nakasalalay eh. okay so again during the negotiation you list down all the interests according to priority ano bang mas mahalaga diyan then think of positions as only one of many solutions to the problem meaning dapat sa negotiation magkaroon ng win-win situation na hindi lamang yung position ang titignan. Tignan din yung interest. So, iba balance. So, eventually, maaari na yung dalawa. Okay, sige. Okay, finally, uh, 55, 45 na lang tayo. So, dapat, they will agree at dapat implement nila yung kanilang negotiation. So, meron din tayong tinatawag na mediation. Okay? So, a process where a neutral person, from the Lord, pag sinabing mediate, nandun yung mid, yung gitna. So merong mamamagitan. Sa negotiation kasi, not necessary na meron. Meron lang sila mga other parties na maaaring mag sa kanila during their negotiation. But here, mayroong mag-mediate. Kung sa negotiation ay pwedeng yung negotiation ay at the same time, samantalang ang mediation pwedeng at the same time or pwedeng magkalayo sila. Meron lamang third party na magmi mediate sa kanila. That uh, third party is a neutral person known as the mediator okay so wala siyang kinikilingan wala siyang sinusuportahan sa bawat isa so kaya nga tinawag na neutral so will, uh, he will just assist the parties in discussing the matter and reaching a resolution so maaring at the same time gagawin kay uh, harapan sila sa table or pwedeng via communication or pwedeng uh, magbibiyahe yung isa or siyang taga-communicate yung sinasabi ng bawat isa. So, merong mediator. So, moving on, the mediator now will help the parties communicate. So, maaring personal, maaring uh, uh, distance communication and of course, the mediator must ensure that there must be a communication between the parties that is the communication should be fair and Anes, wala siyang tatago. Ganitong sinabi niya, ganitong sinabi niya. Okay, ganitong gusto niya mangyari. The mediator is not a judge or an arbitrator and cannot take the side of either party. He can give legal advice or provide counseling but he will not decide. Kasi mag-mediate lang siya. So yung gusto mong mangyari ay disadvantage kay ganito. Yung gusto mo naman disadvantage sa kanya. So magkakaroon ng problema on the latter part of your transaction. Something like that and he can assist by clarifying issues, identifying concerns, and helping parties understand each other's interests. And he can assist the parties in reaching an agreement between them, but will not force the parties into a solution during mediation. So, hindi niya pipilitin. Sasabihin lang niya yung pros and cons ng gusto nilang mangyari. So, yung both parties ang titimbang kung ano ang mas maganda para sa kanila. So paano nga ba ginagawa ang mediation? Normally, ang mediation ay private. At ang decision din nila ay private, meaning hindi ito sinasa publiko unless gusto nilang isa publiko. And uh, it could either be as I mentioned a while ago, it can take place in person where parties meet face to face for discussions or pwedeng distance. Or the parties may place at separate locations where the mediator communicates information between the parties. And after the mediation normally mayroon silang pinipirmahan tinatawag nila doon memorandum of agreement or memorandum of understanding yan tutulungan sila ni mediator so the memorandum of agreement it is a cooperative agreement written between the parties to obey the agreed terms and conditions mediator writes the MOA, which outlines details of the solutions reached by the party. So, normally, si mediator ang gagawa. So, ayon sa pinag-usapan nyo, ganito ang gusto nyong mangyari. Okay, now, basahin ninyo. Pwede naman natin magpa-consult kayo sa lawyer para makita ninyo kung uh, merong kung talo kayo o hindi sa inyong uh, agreement. Okay? So, that's how the mediation is uh, done. Further, the memorandum of agreement para magkaroon ng written understanding of the agreement between the parties. Alam nyo kasi, may tinatawag tayong mga gentleman's agreement. Ano yung gentleman's agreement? Hindi na kailangan ng paper. Mag-usap na lang tayo, tayoan na lang natin. Kailangan meron tayong palabra de honor or word of honor. Delikado yan, okay? So, if you are doing or if you are making an agreement, particularly if involved some rights, some uh, financial matters, better still na magkaroon kayo ng MOA. Kasi yung MOA na yan, kapag yan ay pinirmahan ninyo and uh, signed also uh, by the uh, mediator as uh, a witness. So later on, if somebody will not uh, follow or abide with uh, the provisions that you have stated in your MOA, ay pwede magamit nyo yan for purposes of legal actions later on. So alam nyo in my life, marami na akong natawag na, Uh, na ka or naka sa business nang usapan lang namin ay uh, gentleman's agreement. So one thing one thing I learned is that uh, um kailangan ng written agreement kasi uh, kahit ikaw ay tawag natin na uh, uh, very committed ka pero kapag yung kabilang hindi siya committed, wala kang hope later on, okay? So each party should have their lawyer review the MOA as I mentioned a while ago. So uh, in the mediation class may mga ethics naman dyan na tinatawag natin no. So yung mga mediator uh, they are covered by the ethics internationally may tinatawag na Society of uh, Professionals in Dispute Resolution, okay So may ethics kailangan kapag ikaw ay mediator uh, kailangan ay sundin mo kung ano yung uh, yung uh, ethical concerns bilang mediator so that later on if in case magka problema sa agreement hindi nila sasabi na ikaw ay mayroong bias or may kinikilingan. So, these are the 10 commonly accepted principles of mediation. First thing first, the conflict of interest. As a mediator, uh, be sure that you are a neutral person. Okay? Wala kang kinakampihan. Then, of course, you are properly trained. So, may training yan. So, pwedeng uh, uh, train ka ng legal matters. You should be aware of... Uh, The legalities of uh, the things that you are trying to mediate. Okay, of course there are seminars, there are uh, workshops done uh, for this purpose. Then uh, again, in relation to conflict of interest, a mediator should uh, what you call be a person, no? having no biases. And uh, uh, take note that when you mediate, the parties will not be compelled, no, hindi Okay so hindi sila mapipilitan na pipirma ng MOA but rather okay after uh, after uh, reviewing the content of the MOA they will voluntarily agree to it okay then of course uh, observe the confidentiality if the parties concerned do not want to divulge their uh, uh, their agreement then do not uh, divulge to others ayan So, hindi mo na kailang sabihin na ikaw ang nag-deject, no? So, uh, it should be kept among the concerned parties. Should the parties concerned do not want to uh, divulge it to the public. Then, uh, the principle of <coughs> do no harm. Meaning, uh, it should be win-win uh, uh, situation or resolution. Walang talo. The self-determination principle, well... Uh, you do not decide for them you just advise them so the uh, conflicting parties will decide on it another principle is the informed consent so they must be aware of it and they are voluntarily agreeing to it uh, on the uh, matters that are uh, being agreed so uh, as imitator uh, take note also of uh, your duty at the same time Meron bang mga third parties na tinatawag natin na uh, maapektuhan yan? So, for example, yung uh, pagbebenta ng mga properties, normally ang mga third parties doon na uh, pwedeng affected ay yung mga relatives. Kaya pinapapirma minsan yung mga third parties or yung mga affected uh, uh, people to uh, sign a voluntary extrajudicial uh, settlement na meaning, hindi sila humahabol doon kasi isipin mo rin na may mga affected na mga tao. Okay? Then uh, finally, the uh, principle of honesty. It may be the last but actually it should be. No? Uh, it should be the most uh, uh, second uh, we call it uh, the primary uh, principle to observe. The integrity, no hidden agenda. Okay? Baka naman may tinatago itong si uh, si uh, mediator na itong advice ko para pag pumayag siya, eh, dapat uh, meron kang bibigay sa akin na mas malaking halaga. So, that, that should not be uh, done. Now, moving on, we have what's called the arbitration. A process where a neutral third party makes a decision. So, take note of that. If in uh, negotiation and in mediation, Uh, the parties involved makes uh, make the decision in arbitration it is the neutral party that will make a decision the decision makers in arbitration are called arbitrators and pwedeng maraming arbitrator pwedeng panel yung arbitrator ayan so the first step ng uh, arbitration is referring a dispute to an arbitrator now sir ano nga ba yung mga matters normally na nag-undergo ng arbitration. Normally sa Pilipinas, pinakamarami dyan yung mga labor cases. Yung mga seldo, mga illegal dismissal, mga underpayment, ganyan. Normally, ang tumatayong arbitrators yung mga labor arbitrators natin. So marami yan sa Pilipinas. Assuming you are employed at ninakala mo you are underpaid. So, uh, first thing first, pwede mong in-negotiate sa wag natin o nakala mo na hindi makukuha sa negotiation then uh, you can uh, go to the Department of Labor or the National Labor Relations Commission so yung mga may mga arbitrators doon sa uh, sa DOLE so they will arbitrate sila na rin ang uh, mag decide so uh, the first step you submit the uh, uh, dispute okay Magpaka magbigay ka ng ebidensya sa arbitrator And then tatawagin, no? Tatawagin yung mga parties concerned, tatawagin si employer, si, si employee. Magsasubmit na mga evidence. So titingnan ngayon ni arbitrator. Meron bang uh, meron bang uh, ponto itong si employee na humahabol ng ganitong halaga? Okay, or may ponto ba si employer bakit niya binig ganun lang kanyang binibigay? So eventually the arbitrator now will make ay decision Ang tanong, final and executory ba yun? Well, uh, sa ating batas, lalong-lalo sa labor law natin, pwedeng i-appeal pwede mong i sa NLRC or later on sa regular courts natin. Yan yun ang idea niyang class. So yung decision ng uh, arbitrator, uh, hindi yan final and executory kasi pwede siyang subject for appeal later on. So arbitration is common, as i said, in commercial disputes, consumer and employment matters, family disputes, or insurance claim disputes. And then, uh, of course, it has many advantages over court hearings and litigation. It's uh, it is faster normally, more flexible, and less argumentative, and less intimidating and less expensive. Nagiging kon lamang yan, nagiging tawag natin na uh, uh na yan kapag yung uh, yung employer or yung uh, yung disadvantaged party dahil siya magbabayad ay eh mag yun ang magpapatagal pero kapag normally pag sa labor cases at uh, uh, sinabi ni labor arbiter na ganito ang bayaran mo bigay mo na yung 50,000 na hiningi So pag pumayag na si employer, automatic yun, tapos na yung kaso. No, kapag naisip ng uh, ng employer or yung uh, hinahabol sa amount, naisip niya na uh, hindi siya sumasang-ayon doon sa sa decision arbitrator, yun, ang, ang magiging uh, complex na yan kapag uh, in niya yung decision ng arbitrator. Pero normally, uh, less expensive yan kapag si uh, arbitrator or si, uh, uh, we call it si uh, employer, ay uh, mag-agree na babayaran tapos na yung kaso. Then uh, in arbitration may tinatawag tayo mga awards, no? I-award mo yung uh, separation pay, ibibigay mo yung kanyang back pay. Ayan. so -re -refund, mo kanyang, uh, mo. Okay? refund mo yung kanyang pinambili ng sasakyan mo. Okay? refund mo yung kanyang pinambili ng yung ng yung lupa like that. Okay. So again, na I've said, it may be filed in court and enforced as if it were a court judgment. Meaning, pwedeng i-file yan sa, sa korte, sa local court para i-enforce nila. Yung court ang magre enforce Yan, ipapasheriff nila. O so, kaya yung NLRC, yun ang pinaka-court nila. So sila ngayon ang, uh, ang uh, mag enforce niyan. So pwedeng uh, kung walang pambayad yung tao, pwedeng kunin yung ari-arian, ibibinta ng gobyerno para mabayaran yung mga employees. Okay. So uh, normally, ang magpapatagal sa arbitral decisions, as I have said, kapag ayaw magbayad or walang pangbayad. Ayan. Pero kapag uh, binayaran ka agad, tapos na. Okay. So kapag yung uh, awards ay hindi siya sumasang-ayon or wala na siyang pambayad, yun magtatagal yun. Masasampa sa korte at uh, matagal uh, makuha yung bayad. Minsan di pa nga nakukuha yan hanggang namatay yung tao. Kasi uh, kung lang yan, i-declare uh, lang niya na na-bankrupt siya or wala siyang ari-arian. So, uh, one of the common thing na narinig natin sa Pilipinas yung international arbitration natin doon sa Stratus Islands. Okay? So, um, ito yung issue ni Duterte. Sabi niya, wala, papil lang yan kasi hindi naman ma-enforce ng UN yan. Eh. Kasi wala namang uh, enforcement power ang UN. Kaya mahirap yung sinasabi nila na igigit natin yung award natin dahil uh, wala namang international army or international police na mag enforce don sa decision ng uh, international arbitration court ng UN yun ang sabi ni Duterte now uh, moving on what are the general principles or of arbitration okay. the object or the objective is to obtain a fair resolution of disputes by an impartial third party without unnecessary expense or delay. Yan. So pag usapan ng employer sa kanyang employee or ni uh, trader sa kanyang consumer, ano yung dapat gawin? Para hindi na sa korte. Yan. Sabi ko nga kapag nag-agree na sila doon sa decision arbitrator, tapos na yung kaso. Pero pag hindi nag-agree isa, dahil nakala niya agrabyado pa rin siya, pwede niyang pa sa korte later on. So parties should be free to agree how their disputes are resolved subject only to such safeguards as are necessary in the public interest, and court should not interfere. Mag-interfere lang ang korte kapag doon sa pagbibigay ng award o kapag walang agreement na nangyari. Kapag uh, natawag natin uh, ayaw, uh, ayaw tanggapin ng uh, both parties yung decision ni arbitrator, yun ang magiging conflict yan. At uh, basically, marami naman yung uh, lalo kapag ordinary employee ka, mas gustuhin mo na na mabayaran kaysa pag pumunta sa korte, isipin mo yung uh, litigation process noon, litigation fee, pangkatagal, hindi pa sigurado kung mananalo ka, kaya malimit mga empleyado, pinatanggap na lang nila yung mga yung mga binabayad sa kanila then pipirma sila ng uh, ng affidavit of resistance na hindi na sila magdedemanda sa korte. So, uh, meron din tayong tinatawag na reconciliation, a method of facilitating frank engagement between minority communities, police, and other authorities that allow them to address historical tensions, grievances, and misconceptions, and reset relationship. Assuming sa barangay, may mga away-away doon. Okay? May mga problema sa barangay. So, uh, tapos hindi na sila nag-uusap. Okay? Naging away pamilya na. So ito, minsan, ginagawa ng mga elders or mga police or inaakala ng police na mga minor altercations lang ito, mga minor lang itong mga bagay na ito okay? para hindi mag-escalate yung problema nila na, na away pamilya, so mag-reconcile. Huh? Kasi kalimitan yan, may mga kaso na bakit pinatay? Kasi may history of grievance, may history ng away. Okay? Matagal na palang may galit. mga Ngayon, hanggang nag-escalate yung problema, To the point na yung uh, petty uh, quarrel ng magpamilya or ng uh, both families ay nag-escalate na hanggang pinatay na yung isa. So nag-escalate na into heinous crime. So kaya pag nakita ng mga barangay o of, uh, uh, officials, sabi nila, delikado yan. Kailangan ma kayo para wala na yung galit. So that's the idea of reconciliation. so there should be respect collaboration and effective working relationship between the police and the communities deserve okay, are central to both community safety and effective policing so um, in America and other countries normally uh, young uh community relationship so sa in our uh, in our country uh, we do not just rely on the police case as uh, a reconciliation uh, um, media, no? So, nandyan yung mga elders natin, o kaya yung mga leaders ng organizations, or mga leaders ng churches, or uh, mga barangay officials natin. So, hindi lamang din yung uh, police ang uh, involved sa reconciliation. However, in many communities where serious crimes is concentrated, mutual mistrust and misunderstanding prevent police and communities from working together kapag malaki laking problema. Pero pag may mga minor problems lang, pwede na Uh, i-sabi na lang ni police or ni barangay official na mag-reconcile na lang. So, uh, basically, yun ang, uh, ang isa sa mga objectives ng ating uh, barang, katarungang pambarangay. No? Mga, mga petty crimes, okay? magkaroon ng reconciliation. So, yun ang isa sa mga purposes ng, uh, ng ating katarungang pambarangay. So the principles of reconciliation, so in the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples is the framework for reconciliation at all levels and across all sectors of Canadian society, that is in Canada. In our country, meron tayo yung mga, mga yung katarungan pang may mga budong sa Cordillera, may mga iba-ibang mga practice yung mga IPs natin, indigenous peoples natin, Uh, kung paano nila nire-resolve, paano sila nagkaroon ng reconciliation para mawala yung mga tribal wars. So, may mga ganon. Na? And then, uh, in uh, other countries, no, yung ng uh, nations doon, the Inuit and the Métis peoples, kay the original people of uh, Canada, okay, ay meron sila mga ganong problema. So, kung nagkaroon sila ng uh, treaty na matatanggal yung mga tribal wars between them. So, moving on, Uh reconciliation is a process of healing. 'Yon. Healing relationship. Sabi ko nga pag may hindi pagkaunawaan, hindi na nag-uusap niyan hanggang pwede mag-escalate. So kailangan magamot 'yung kanilang hindi pagkaunawaan para hindi maging worse 'yung kanilang away. So it requires constructive action on addressing the ongoing legacies of colonialism that's of course in uh, in the the problem in Canada, no? 'Yan. Kasi sa Canada nga Uh, parang sa sa Pilipinas din nung sinakop ng uh, Spain or ng Amerika, medyo parang uh, discriminate yung mga native Filipinos. So ganoon din sa Canada, ganoon din sa ibang bansa. So somehow itong uh, inapply nila sa mga tribal people sa sa Canada ay uh, pwede rin siyang maging international principle of reconciliation. So magkaroon ng equitable and inclusive society by closing the gaps in social health and economic outcomes that exist between the Aboriginal and non-Aboriginal. Ano yan? So, uh, uh, say for example, sa Pilipinas, nagkaroon ng problema sa owning of uh, properties, nagkaroon ng away, parang ganon. Okay? So, yung mga mga native sa lugar na yan, medyo sila yung nasa sapawan na. No? Kaya may, sa Pilipinas, may, uh, very common narinig natin yung mga yung mga ancestral lands opinatawag no. Yan. so narinig natin palagi yan so dapat may uh, may reconciliation. So anong gagawin para hindi mag-aaway yung mga natives doon sa lugar na yan claiming for the uh, uh, for the uh, ancestral lands or ancestral, uh, ancestral rights, okay? At uh, walang away sa mga dumating na mga tao doon. So uh, kailangan magkaroon ng mutual uh, at equitable Uh, we call it the uh, delivery of uh, uh, social services sa kanila so ganito ang nangyari sa sa Canada uh, between the the uh, non natives uh, canadians and the native uh, canadians so basically ina-apply tong principle na ito sa nang iba't ibang bansa when there is a, a problem arising between uh, the native of the area and the non natives of the area so that there will be A constructive, uh, uh, we call it uh, decisions or constructive uh, uh, result, na magkaroon ng uh, healing of relationships. Okay, so moving on, class. What are the types of arbitration? So we have what you call the domestic arbitration, international, international commercial. Institutional, ad hoc, and fast track arbitration. Now we are going to take a look one by one. The domestic, from the word domestic, it is within the country. In the Philippines, we have what you call the Republic Act Number 876 or the Arbitration Law, an act authorized the making of arbitration and submission agreements to provide for the appointment of arbitrators and the procedure for arbitration in civil controversies and for other purposes. Take note, civil controversies, mga away-away lang sa lupa, no? mga properties, mga businesses. and So, meron tayong Republic Act Number 876, which will be discussed further later on. Okay? So, within the country lang, yung mga within companies, uh, mga Filipino kapwa Pilipino, like that, ang ibig sabihin ng domestic arbitration. then you have the international arbitration between sovereign states that are not settled by diplomatic negotiation or conciliation, just like uh, yung nangyari sa Spratly Islands natin, sa so, maraming claimants, nandiyan ang Vietnam, nandiyan ang Malaysia, okay nandiyan ang US, so mga claimants yan. So ngayon, di sila magkasundo, so dinulog nila yung kaso sa international arbitration, court of arbitration and So, yun ang isa sa mga example ng international arbitration. Minsan sa mga borders, doon so sila nag-aaway. May border ng Mongolia at saka China, like that. No? So, may mga mamamagitan yung United Nations okay, para magkaroon ng arbitration and the UN will decide and on that matter. So, normally kapag hindi yan nakuha sa diplomatic negotiation, ayaw eh, nag-usap na tayo. Yan, ayaw mo hindi natin makuha sa sa magandang usapan. So dalhin natin sa United Nations, okay? O dalhin natin sa International Court, so, like that. Then you have the International Commercial Arbitration, the word commercial. Private parties engaged in cross-border trade. So for example, yung mga globalization ng mga market, ng online online selling like that. May problema yung mga may problema yung uh, Canadian uh, may problema yung Canadian na uh, company sa Pilipinas against uh, another company so may mga uh, may mga tinatawag na international commercial arbitration so uh, sometimes called the international business transactions the legal issues that arise fall within the larger concept of private international law so yon so between parties yan samantalang international arbitration between countries So, naman, between international private companies kung may mga problema sila sa kanilang mga business transaction so Uh, ang isang bansa, meron siyang mga batas kung paano i-resolve yung mga problema arising between uh, mga international business companies operating in their country. Moving on, the institutional arbitration. So, pag sinabing institutional, say for example sa school, estudyante ka against another estudyante, may away. Estudyante against a teacher, may away. So, merong sineset ang isang institution o isang school para Uh, magkaroon ng arbitration or magkaroon ng reconciliation or ma-process yung problema. Or pwede naman sa isang private company. So, anong ginagawa sa isang private company or sa isang government institution? So, ano yung kanilang grievance committee? Ano yung kanilang process uh, para i-solve yung mga grievances? Okay? Ayan. So, yun ang tawag natin doon ay institutional arbitration. So, Normally, karamihan ng mga companies natin, mga institutions natin, mayroon sila mga internal arbitration rules whenever uh, uh, grievances or conflicts arise between and among them. Sometimes it's called as the administered arbitration. Then the ad hoc arbitration. The ad hoc from the Latin uh, ad hoc for this. No? Ibig sabihin niyan, walang rules na nakalagay sa company si for example wala pa lang rules na paano i-resolve yung ganitong bagay so magcreate sila ngayon ng arbitration for that matter only kasi first time na nangyari yan yun ang ibig sabihin ng ad hoc arbitration kaya pag narin mo yung ad hoc committee na tinatawag natin uh, nag nagcreate yung committee for that purpose lamang kasi hindi siya covered ng uh, institutional policy or rules So, the parties and arbitrators independently determine the procedure without the involvement of an arbitral institution. So, anong gawin natin? So, how do we settle this? Uh, so, that's the idea of the ad hoc arbitration. Then, the last one is the fast-track arbitration. From the name itself, fast-track, ano yun? Mabilisan. It will provide for shorter time limits to ensure the speedy resolution of dispute. Mga malit na bagay lang. Ano yung mga ano yung mga parang kumbaga sa sa ating criminal procedure meron tayong tinatawag na the rules on summary procedure that's an example of fast track arbitration the rules on summary procedure ano yung mga covered niyan okay mga minor cases involving individual parties yan so ganun din mga small amounts yan yung mga tinatawag nating uh, the rules on summary procedure pwede rin sa mga companies or sa mga institution kung mga ganitong bagay lamang yan, ano yung meron pa tayong institutional policy on that sa mga para ma-fast track or para mas mabilis yung resolution ng kaso or uh, mas mabilis yung pagdecide sa kaso. So uh, to end this uh, lecture, uh, let's take a look on the comparison. In the process of negotiation, there is no third party. Kung meron third party, they only do what you call counseling lamang. No? Counseling or advising lang. Okay? And the decisions or the decision is made normally by both parties after weighing all the option. On the mediation, there is a third party. Okay? Malaki yung role ni third party dito kasi uh, siya yung gagawa ng uh, communication at the same time, siya yung gagawa ng Uh, siyang magpapasilitate ng communication at siya yung gagawa ng memorandum of agreement. However, the decision still will be uh, based from the decision of the parties concerned, the uh, disputing parties. Now we have the arbitration, the process of arbitration, you have the third party, the arbitrator. And who makes the decision? It is the arbitrator. Then uh, finally you have the reconciliation ano yung third party natin yan? Pwede yung police, or any public officials, or elders, or leaders of the uh, of uh, the tribes, okay? Eh? or the families, or the clan. So who makes a decision? Both parties will make the decision. And for purposes of uh, healing their relationship. So uh, again, uh, the four types of alternative dispute resolution or the ADR arbitration, conciliation, mediation, and negotiation. To end this uh, lecture, finally, what about the Bible? Ano naman ang sinasabi ng Bible insofar as dispute resolution or alternative? Sinabi kasi natin alternative dispute resolution, normally, last recourse yung korte. Yan. I-resolve -re muna yung matter within or uh, among and between the groups concerned. So, yun ang tinatawag na alternative. Kaya yung litigation, di siya alternative kasi sa korte yun. Okay? So, um, in the Bible, the Lord Jesus Christ taught us and teaching us in Matthew chapter 18, verse 15 to 16. Moreover, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he hears you, you have gained your brother. But if he will not hear, take with you one or two more. that by the mouth of two or three witnesses, every word may be established. So, sabi niya, mag-negotiate muna kayo. Pag nagkasala siya, mag-negotiate kayo. Pag ayaw pa rin, then kumuha kayo ng arbitrator or ng mediator. So, ganun ang sinasabi ng Bible on how to alternately uh, dispute, uh, to resolve the disputes. Pag sinabi natin ADR or alternative dispute resolution, ito yung hindi mo na kasama ang korte. So, it shall be done between the warring groups or the conflicting group okay so with that thank you very much for uh, listening so if ever meron kayong mga dispute ay uh, hindi ka agad away no kundi may mga process so that there will be uh, the uh, um the uh, attainment of uh, peace among uh, those people na nagkakaroon ng conflict so uh, good day Good afternoon, good evening, and God bless you all.